What's up guys? Kamusta kayong lahat? Welcome back ulit sa ating another mukbang video. Magmumukbang tayo na ngayon ng pork chop. Pork chop, liempo to, liempo. Ay, lempo. Tapos meron tayong fries na ano. Isang piraso. Tsaka, pansit canton na isang piraso. Tsaka kanin, ito yung pampabusog. Yan, nagugutom na ako. Hatiin pa natin to, di ba? Hatiin pa natin to. Pero bago natin to simulan, kung bago ka pa lang dito, ay huwag mong kalimutang mag-subscribe at pindutin mo na rin yung bell button para updated kayo sa mga susunod naming videos. Let's eat. Gugutom na talaga ako. Sobra talaga. Bibigyan ko muna yung anak ko. Taba. Ano yan, baby? Ah, Ang crunchy ng ano, balat. sarap ng lasa. So, gutom. Toasted. Papangan.
Cheers. Cheers. Ay. Hindi ka nang bulunan sa'yo. My turn. Halika dito, Pim. Halika dito. So, ayun guys, yung video natin for today. Thank you for watching. Sana nabusog kayo. Bye-bye. Nagmamic siya. Mic test daw siya. Nagpa-mic test.